Ayon sa pinaka-latest survey, mahigit kumulang 17.3 milyong Pilipino ang nag-UOC. Ang ilan sa mga ito ay minor de edad pa noong 2016 dahil sa patas na patas ng numero ng pamilyang Pilipino na naapektuhan ng mga sakit na dulot ng paninigarilyo, naglunsad ang Department of Health at Vital Strategies ng isang anti-tobacco campaign, ang Protect Your Family, Stop Smoking. Na-legislate rin ng gobyerno ang Tobacco Regulation Act kung saan ipinagbabawal ang paninigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar, tulad ng paaralan, parke, recreational facilities, daanan at ospital. Bawat pakete ng sigarilyo ngayon ay may imahe na ng masamang epekto ng sobrang paninigarilyo sa katawan. At sa pagpasong ng Administrasyong Duterte, isinusulong ng Pangulong Rodrigo Duterte ang tuluyang pagban sa paninigarilyo sa buong bansa. Sa ngayon, aprobado na sa lokal na pamahalaan ng Maynila ang bawal magyosi sa lahat ng pagpublikong lugar at building na pagmamayari ng gobyerno. Marinring ipinagbabawal ang paninigarilyo ng minor de edad. Ano nga ba ang epekto ng paninigarilyo sa katawan at bakit patuloy pa rin ang gobyerno lalo na ang DOH sa pagpapaigting ng mga ordinansa na nagpabawal dito? Halos lahat ng parte ng katawan ay apektado ng pagyoyosi. Maliban sa kanser na isa sa mga pinakamalaking sakit na pwedeng mumakuha dahil sa paninigarilyo. Ang iyong panlasa at pangamoy ay maapektuhan rin sa paninigarilyo may chance na mawalan ka ng gana dahil sa madalas na pagyoyosi. May posibilidad rin na matamaan ang iyong vision. Madalas ka rin ubuhin at magiging iritable. Maliban doon, para sa mga lalaki naman, pwede rin maapektuhan ang ereksyon mo. Sa mga babae naman, prone ng isang smoker sa cervical cancer, sa panganganak, o magkaroon ng problema ang iyong pinagbubuntis. May chance rin na datan ka ng menopause kaagad. Pagdating naman sa cancer, hindi lang lung cancer ang pwede mong magkaroon kung mahilig kang mag -yosi. Pwede ka rin dapuan ng bronchitis, COPD o chronic obstructive pulmonary diseases, cancer sa bibig, lalamunan at kidney. Ang tanong, gugustuhin mo pa rin bang mag -yosi? Para sa Alamba News, RH49, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.